station. Sa Mega ko din bakery. Sa Mega ko din bakery doon. Hinintay na. Hinintay namin yung bus sa sasakyan namin papunta sa north, ano mami? Coast, North Coast. Yelyu? Chipen. Chipen? Ang dami ah. Jupen, yung pupuntahan natin. Ano? Jupen? Jupen. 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 So, nakikita nyo ba? Mas gandaan ko. Ay, sa tingin po. Ayun o. Ayun ganda niya. Ayun o. Ayun siya. Sige, smile ka. Ito, pinapupunta 7:45 para pa yun. So, yan o. Ang daming mga sobrang discipline sila dito. Pinalo sila dito. Kasi, yung sa pila ng mga Pilipina, di ba, para paling-paling. Tsaka nila, diretso talaga. Kahit paling na kami na namin, yung pila namin. Kahit paling yung pila namin, sila diretso pa din. Ganun sila. So, kita-kita lang tayo sa pupuntahan namin. Kasi, baka mag-1 hour itong vlog namin dahil sa dami. So, bye-bye! Ay, dito na kami sa basa. Ay, kabayan. Puro kabayan. Hi. Wow, sila mother may table pa. Taray, di ba? Okay. Kala ko si Danny Punta na Lin kami sa baba. North Coast. Danny Lin, oh. See you. Hello, dito na kami sa Yelyu Park. Yes, welcome. Medyo mainit. Okay. Sunod lang tayo sa tour guide. Mamaya, tour namin kayo sa Yelyu. Wow, ganda oh. Medyo mainit pero ang lamig ng hangin. Sarap. Ayan na, papasok na tayo sa Yelyu Geopark. Ganda oh. Picture pa more. Yan. Punta kami sa Queen's Street mamaya. Section 7 yun. So, dire-diretso lang muna tayo, Dab. Ito, babe, yung ano, map. 7 yung Queen's Street. So, dire-diretso lang kasi dito tayo na makalis. So, dire-diretso. Ang ganda, oh. Kasi ka, ano pag pinagkagawa? Mga rock formation. Diretso na tayo.
Hanapin namin yung Queen's Head kasi yun yung pinakasikat dito. Grabe, ang ganda. Ayan, napapapicture muna kami. Oo nga eh. Ganda, grabe. Medyo mahaba-haba yung lakad. So, andito na kami. Ayun yung ferry show. Yan. Ferry show. And then we're going to Queen's Head. Ayun, malapit na. Konti na lang. Sa Queen's Head na kami. Ayun, wish, oh.